Ayan guys, oh. Ang tutor nila guys. Ayan na, talaga naman rin. Doktora, dali na. Mag-ano na, sayaw na. Gayahin mo lang ang dalawa. Wow, talaga ayaw patalo ni Ever Vibes guys. Ulitin na rin. Ayan na guys, nag-warm up si Rain guys. Tingnan mo guys. Nag-warm up. Ayun, pinapakita pang wait up for ni Ever Vibes. Loko-loka ako lang rin. Tanggalin mo, ikaw na lang kaya. Ayan, tingnan mo guys, ang galing ng TikToker namin guys. Kaya sumahod agad guys eh. Kaya sumahod agad guys si Bibialin eh. 4 months na sumahod na. Gawa na nadala niya sa kasayaw-sayaw si Lolo guys eh. O, ikaw na. Palibasa guys, ako hindi marunong sumayaw. Kaya 6 months na. Wala pa rin sahod guys. Ayok ko dyan kay Lolo guys. Talagang pinapahirapan si Bisayan. Ayan guys, tingnan mo sila guys oh. Si ano na lang guys ang kulang, si Sikira na lang. Nagwa-warm up guys si Doktora Sikira, maya sa sayaw na yan guys. Warm up muna. Diba? Nag-video pala yung isa. Ayun. Ito ang kanilang ano guys oh. Diba? Hirap naman yan eh. Walang mahirap rin. Sa ano ka na rin, makisabay ka na. Hindi ka ba nag-ano rin, nagbibideo ng sarili mo? Ay paano pang ano mo? Pang premier ka. Meron na akong ano. Oh. Ayun, magkasundo si Ever Vibes guys, saka si Bibialin at pariho pa lang kanilang hilig. Mabilis lang itong kay Nico. Sino yung namin ito nung Sunday hindi natapos? Yung Nico. Ay, oo, maganda yan. Ayun guys, sumayaw na si Rain. O diba, Miga Jubita, Miga Erlinda at saka Miga Ams, tinalo kayo ng iyong kaibigan. Diba? Dapat yung paa. Oh, diba? Ano yung paa ganyan? Ganun. Makita. Hi, left. Kaya nga guys, pumunta pala ako rito guys kasi gusto ko magkaroon ng video kasi wala nga akong pang-upload. Pero dahil nawili ako doon kanina sa pag-live ko, hindi ako nakakuha. Ngayon pa lang guys, kung hindi ko pa nakita na naggagawa ng pang-premiere si Rain. Hindi ko pa naalala. Kasi alam mo naman guys, dahil siguro sa sa gamot na alam mo naman na opera si Bisayan. Kaya malimutin. Ay buti napaalala nila, di ba guys? Pero hindi pa man huli, nakagawa pa rin pang content, di ba guys? Ayan guys, sa gaturo nila, magaling magturo. Si Kira, punta na doon. Ganun. Ganun mo kamay mo. Ganun. Diba? Ganun, tapos ganun ka. Diba? Ganun. Si Ren, tingnan mo, marunong na kanina, patingin-tingin lang yan. Mamaya, si Kira, mamaya, sayaw na rin yan. Nakakainis naman to guys, ang salamin ko, pinagpapawisan, kaya hindi tuloy makita yung ginagawa ko. Saglit na, punasan ko muna ang windshield ko sa mata. May ang ko ng salamin ko kasi yung lumalabo, gawa ng sa sobrang lamig ba. Nalabas dito. Di ba? Paglabas, pasok dito. Ito, kaya pagdating dito, malabo na. Kaya kailangan punasan na naman si mata. Di ba guys? Di ba? Malabo na naman, konting salita lang, labo na naman, di ko na makita. Nagmamadali guys si Sikira, hindi mapakali. Ang body niya nandito sa North Point, pero ang isip niya ang spirit niya at isip andun sa Chunwan, kasi andun sila Asi sa Chunwan. Kaya hindi siya mapakali guys. Diba?
Ito guys, andito ako ngayon guys sa ano guys oh, sa North Point. Nakikita nyo ba yan guys? Yung mga tulay na yan guys, sa akin yan. Ako na ipagawa ng guys. Kasi ang paniwala nila guys, talaga super hangin ako. Kaya ayan, nakita mo yung mga tulay sa taas guys. Yung dagat na yan, hindi joke lang guys. Ano to, gawa to ng Panginoon. Masyado naman tayo ano, joke lang yan ha. Ayan oh. Diba? Kaya lalong malamig oh, nandito kami sa tabing dagat. Ayun, marami namimingwit. Lamig, mahangin. Nahiya tuloy ako magyabang tuloy. Gawa na sabi ko, akin yung mga ano na yan. Pero nasa sa inyo kung maniwala kayo. Ba, super hangin talaga ako guys. Kaya huwag kayo maniwala sa mga sinasabi ko. Diba? Maano lang guys, masaya lang kasi nagkita-kita kaming mga ano. Bali si ano pala si Sia wala kasi gawa na pauwi na yung magpapaswab test. Kaya si ano na lang ang hinihintay si madam na dice in. Tsaka si Jomer umalis. May pupuntahan lang sa dating amo, may ibibigay do atang amo. Gawa na, 'di ba? Chinese New Year ngayon, uso ng bigayan. Ako kanina nabigyan ako ng 2 sobre ng panmanugang. Pagising ko, inabutan ka agad ako. Sabi kong, hey pachoy. Kaya may 2 sobre. Hindi ko alam kung magkanong laman nandun sa bag ko. Ipunin ko muna bago tayo natin buksan pag marami na. Kasi, di ba may 6 na anak ang aking alaga. Ngayon, ang sa manugang, bali ang mag-ano nun, ang sa manugang, yung sa anak niyang anak ng alaga ko na lalaki. O yun, isa na yun. May 5 pa akong aabangan. Kaso lang, may nagbigay na pala sa akin yung panganay. Nagbigay na sa akin ng regalo. Bali, 4 na lang guys ang aabangan ni Daisy na pulang sobre. Bago pupunta pa ang mga bisita bukas. Kaya bukas hindi ako magdi-day off para abangan ang mga sobre na ibibigay nila guys. Diba? Plus pa yung ibibigay ng aking alaga guys, saka yung asawa niya. Yun, magbibigay din yon. Kaya mag-ano muna tayo guys, magmamas at maraming nadaan. Baka mamaya isumbong tayo. Sabihin hindi tayo nagsumusunod sa mga protocol ng Hong Kong. Diba? Ayun sila guys, oh, busy sila guys sa pagsasayaw, pag-tiktok guys. Ano ba sila? Ayun sila guys. Nakakagutom guys, kakain lang namin kanina. Nagugutom ako, may magdadalang oras na akong daldal bago wala pang tubig. Nakakagutom. Nagugutom ako pero hindi pa rin ako pinapasweldo ni Lolo. Ayun, may ano doon guys. Punta muna ako doon guys. Bibili ako ng tubig. At may tubig pala. Bili ako nun sa sa yung bot ba nila. Inuhulugan ng pera. Uhaw na ako guys. Kakadaldal ko guys. Ito, nakabili na ako ng tubig. Kaya pwede na naman magdaldal guys. Si Bisayan Daisy. Dahil nakainom na ng laway. Natulak na siya. Kaya start na naman tayo ng dal. Diba? Guys, nasayaw na sila. Nasayaw na. Si Doktora, si Kira, nasayaw na rin. Diba? Marami silang nahahawa, guys. Ayan, guys. Naku, makaka-copyright tayo doon, guys. Kaya dito lang tayo, guys. Makaka-copyright tayo doon. Musog-usog tayo. Pero copyright na yun, gawa kanina pala, nagsayaw na, na doon. Hayaan mo, copyright na naman yan. Tigilan. Yes! Ren, nagugutom na ako rin. Mahigit 2 oras na ako nagdadaldal, guys. Daldal ka lang kasi ako ng daldal, guys. Kaya nagugutom na ako. Nakakadaldal pa lang siging ka sa salita.
Diba? Ayan guys, sumasayaw sila oh. Sila, pinapatunaw nila yung kinain nila. Ako, saka siyempre palibasa ko, wala akong ginawa kundi magsalita na magsalita, ginutom ako. Diba? Ang layo dito ng ano guys, ng mabilang pagkain. Mag-ano tayo guys, mag-hanap tayo sa mga bag nila. Tatanungin natin kung sino may pagkain guys. Ano tayo, pero ang alam ko si Rain may ano dun guys kanina. May green na kutsinta. Tatanungin natin guys kung mayroon nga, di ba? Ano na ni Rain ang kanyang kutsinta. Akin nilalabas na guys. Ayan na. Ayun na guys, tingnan mo naman guys si ano guys oh. Si Bibialen, hot na hot guys. Color of the year, green. Thank you. Ito guys, oh, tingnan mo yung kutsinta niya guys, oh. Color of the year. Oh, di ba? Color of the year daw, green. Oh, di ba? Sandali muna. Kayo muna. Ay, hindi namin siya. Oh, di ba? Sabi sa'yo, hindi ako matitiis ni Ren eh. Diba? Nilabas na yung kanyang tagong kutsinta. Masarap. Itong gusto ko rin matutunan gumawa. Hindi ako nito marunong gumawa eh. Diba? Bibili ako ng ano. Diba? Nilabas niya. Bait na rin ano. Ang vlogger. Ah, diba? Ikaw na lang, last na lang. Ayoko na. Hindi, ayoko na. Second, ano ako. Last na to. Ah, diba? Pinapatunaw nila. Ako yan dinadagdagan ko. Punta tayo guys sa... Alam mo na kung saan ako pupunta guys. On call na naman ako. Kaya hindi ko na lang sasabihin kung sino ang tumawag sa akin guys. Alam nyo na to kung ano ito. Diba? Diba guys? Hindi mag-CCR ako. Oh ito, tingnan mo guys. Guys, papasok pa lang ako. Oh diba? Nag-CR din siya guys. Papasok ako siya palabas. Ano guys, success na. Kaya ipay-ipay na natin ito. Alam niyo na yung kung bakit. Kaya alam na this. Ano sila guys, busy sila sa pagsasayaw guys. Ako naman ito busy sa paggawa ng video guys. Tingnan mo guys yung sa harap ko guys. Kuhanan muna natin at may magjowa. Yan guys, kanina nag-aanuhan yan sila, nagkakamutan yan silang dalawa guys. Siguro nakita nilang nag-video ako. Kaya tumigil ang dalawang matanda. Diba guys? Ayan guys, oh, nagsasayaw sila guys, oh. Talagang walang tigil ang sayaw nila, oh. Hinihintay namin guys yung babaeng nakaupo kasi ayaw umalis. Hinihintay namin siya, naglatag na nga kami sa gilid para maano siya guys. Umalis, wala. Talagang ayaw niya umalis. Kasi para po pwesto kami guys. Siguro naman okay na tong aking video. Makaisang content na ako nito guys, diba? Kaya hanggang dito na lang muna muli si Bisayan guys. Ayun ang aking mga sikat na vlogger sa likod guys. Isasali natin sila guys sa pag-video. Kasi mga sikat sila para matalsikan si Bisaya ng kasikatan guys, diba? Oh, pero palibhasa ako rito ang host. Sa akin kayo mag-subscribe. Naku, talsik lang o yung Bisayan. Diba guys? Ako rito ang host, kaya kung ano nyo. Ano lang yan sila guys, extra lang yan sila at nasa likod ko sila. Ang nasa harap dito guys, yun ang bida. Kaya dapat ang bida ang inyong i-subscribe guys, diba? Hindi, jokes. Lahat kami ay ano nyo guys. Tangkilikin mo lahat ng aming mga video guys dahil masaya kami dito lahat guys.
Di ba? Muli guys, ito si Visayan Daisy Vlog na nagsasabi sa inyo na maging happy lang tayo lagi guys. Kasi kung intindihin natin guys yung lungkot guys, masakit pa yung braso ko pero hindi ko siya, nagpaparamdam siya guys sa akin guys. Buong laway ko nagtatalsikan. Nagpaparamdam to guys yung sakit ng braso ko guys. Pero hindi ko siya iniintindi. Kunwari hindi ko siya nakikita, hindi ko siya nararamdaman. Kaya tingnan mo, bigla lang siyang nawala. 2 araw ko siyang hindi ko pinapansin. Nagpapapansin siya guys. Na sinasabing niya, hoy Bisayan, andito ako sa braso mo. Na ano ka, parang umano pa nga siya guys, yung parang namaga ba? Namaga pa siya, tapos sabi ko parang may namumo. Ang ginawa ko, inano ko, ginanong ganon ko lang oh. Hanggang kinabukasan na tuloy nag-ano na siya, nag-flat na siya. Yun lang, doon ko lang siya pinansin guys, pero ang sakit na pinaparamdam niya guys, hindi ko pinapansin kasi intindihin mo yan siya. Nako, marunong pa sa kay Bisayan. Ayokong ma-stress sa kanya at ayokong madagdagan ang sakit ko dahil sa kanya, kaya hindi ko siya inintindi. O diba, lumaya sa ngayon, wala na guys. Ganon lang guys, kung gaano kalakas si Miga Jumer guys sa kanyang paniwala sa kanyang sakit, ganon din si Bisayan guys. Kasi ano lang yan guys, kanya-kanya lang yan, bit-bit ng ating sakit. O diba, bahala kayo dyan. Basta yun ang paniwala namin ni Miga Jumer. Kaya bago pa lang close kami kaagad ni Miga Jumer kasi pariho kami ng ganito, di ba guys? Okay guys, muli ito si Visayan Daisy na nagsasabing salamat, salamat, salamat. O diba? Babu.